Hi everyone, this is me again, Laika, and welcome back to my channel. Yes, another tutorial na naman kasi marami nagtatanong sa akin kung paano nga daw ba pinapalitan yung profile pic or yung picture ninyo, yung nakikita nyo talaga dito sa YouTube, bukod doon sa channel art nyo. So dati may nagtanong sa akin and may nag-request na sana daw gumawa ako ng tutorial kung paano ginagawa at paano palitan ang YouTube channel art or yung inyong parang cover photo. So ayun, ginawan ko na siya. Dati pa yun, halos mag-iisang taon na. And ngayon, yung profile pic naman, paano nga ba siya palitan? So, yung ating profile pic dito sa YouTube ay connected po siya sa ating Gmail account. Kasi 'di ba, kaya nga tayo nagkaroon ng YouTube channel kasi kinonect natin siya sa Gmail natin. Katulad sa Facebook, tuwing magko-comment tayo at magla-like tayo ng comment sa atin, lumalabas din yung ating profile picture. And para mapalitan nga po siya, punta lang po tayo sa Chrome and then i-type natin Google account kasi dun nga natin siya mapapalitan sa settings ng Google account natin. And then, ayan na may nakalagay na welcome, Laika Pacheco. Tapos yung picture natin dyan ay iisa lang doon sa picture din natin, 'di ba, sa YouTube. So, punta lang po tayo dito sa may personal info. Tapos may nakalagay dito na a photo helps personalize your account and then click lang natin yung mismong picture natin. Tapos may lalabas dito na your photos and upload photos. Sa your photos is yung mga picture na ina-upload mo sa YouTube channel mo. Tapos, sa upload photos naman, andito yung mga files mo or yung mga picture na meron ka sa cellphone mo. Select a photo from your computer, and then, Files. Tapos, click nyo na yung image na ipapalit nyo sa inyong profile picture. Hintayin na ma-upload siya. And then, set as profile photo. And ayan, napalitan na po siya. So, punta naman tayo ngayon ulit sa YouTube account natin. And ayan, na-change na po siya. So, try nating i-check kung magbabago na ba yung picture ko doon sa may comment section. And itong tutorial na to guys, ay hindi lang to para sa mga YouTubers, pati na rin sa inyo mga viewers lang. Kasi diba yung iba sa inyo walang profile pic, hindi nyo kasi alam kung paano siya palitan. So, ayan, pwede nyo na siyang palitan para pag magko-comment kayo sa mga videos, ganun, meron na kayong picture. And ayan, kung makikita nyo, kung ano yung profile picture ko kanina, yun pa rin yung lumalabas doon sa may comment section. So, intay muna tayo ng ilang hours. And ayan, I'm back after 1 day. So, i-check na natin guys kung ano na ang itsura niya sa may comment section. And ayan, kung makikita nyo, nag-reflect na or nag-loading na yung bagong palit natin na picture. And yes, ganun lang kadali. Meron na po kayong profile picture. Sana nakatulong sa inyo tong video na to at kung may question man kayo, suggestion, request, i-comment nyo lang yan sa baba. Please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe and hit the notification bell para mag-updated kayo sa mga next videos ko. See you guys in my next vlogs and tutorial. Bye!